What's up guys? Migz here of Migz Media TV. Magandang araw sa inyong lahat guys at meron tayong magandang topic ngayon. Welcome for another day of tutorial. And our topic for today is none other than ang sikat na suit ni Iron Man. At alam ko marami nag-a-aspire sa inyo na maging Iron Man. So kahit dito man lang sa YouTube ay magawa natin or ma-feel natin na tayo ang superhero na yan. Diba ang sarap sa feeling nun? Ikaw yung nasa suit, diba? Iron Man, sikat na sikat, tapos ikaw, wow! At gagawin natin katotohanan yang pangarap nyo, at pangarap ko rin, at pangarap ng lahat. So, stick with me till the end, don't skip, at matututunan nyo to, dahil ituturo ko to sa inyo, detail by detail. At kung bago ka pa lang sa channel ko, ay Migz Media TV, gumagawa po ako ng vlogs, video editing tutorial, at namimigay po ako ng Kinemaster. Kung wala ka pa niyan ay visit mo lang ang video section ko or just click on the link above. At makukuha mo yan for free. At kung luma ka naman, syempre meron tayong bagong pasabog ngayon. Syempre, etong Iron Man suit. Ikaw na nasa Iron Man suit, di ba? Ang sarap ng feeling nun, di ba? So guys, let's do this tutorial. Yes, ayan ang intro ko. Ibig sabihin yan ay magsisimula na tayo. Pero bago ko gawin yan, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, ay mag-subscribe ka na, i-like at i-ring yung bell na yan para lagi kang maging updated sa lahat ng mga videos ko. And guys, thank you nga pala sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. 2.5k subscribers na po tayo ngayon lahat. That was highly appreciated. You guys rock! So, Iron Man suit tutorial coming. Yes guys, let's start our tutorial of Iron Man hood. Siyempre, Naruto Kinemaster is next in line sa aking upload. So, maunang maka-download ay swerte. So, right now guys, let's start a new project by putting a first layer. Siyempre, black po ang una nating layer. Then, ipasok na po natin ang ating picture. Siyempre, yung simpleng picture. Yan lang po, ganyan lang po kasimple na nagsasalita kayo or kahit anong gusto nyo sabihin. At ma-advise ko lang sa inyo guys, in superhero dyan ay kailangan ay superhero na acting din ang inyong gawin. Galingan nyo ng umarte. So guys, next na gagawin po natin dyan ay we will choose the cropping. So syempre, kailangan mukha lang po ang lumabas sa atin. So mukha lang po natin ang kailangan. So sa cropping, pwede nating i-adjust. Yan. Yung part na kailangan lang po natin. Yan. Sa left, sa right, hanggang makuha natin yung shape ng mukha natin. Ayan. I-adjust lang po natin. Ganyan lang po kasimple. Yes. Kung nakuha na po natin ang ating tamang syempre ini-aim na sukat sa mukha ay pwede na nating we will go to the next step. So ako po, I think okay na po ito sa akin. Then sukat. Yung feather po guys, yung ina-adjust ko po ay magandang itodo na po natin yan. Kasi ayan po yung nangyayari oh. Yung cutting ng color ay maganda. So yan lang po, di ba? Napakadali lang. Kung maaalala nyo yung mukha ni Iron Man, ni Mr. Stark, yung mukha lang ang lumalabas niya nung nasa loob siya ng hood. So, ganun po yung kailangan kalabasan. So, okay na po yan. Next is, syempre, lalagyan po natin ng green screen para magkaroon ng konting effects gaya ng nasa hood ni Iron Man na si Jarvis. Tama ba? Jarvis. So guys, eto green screen lang. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng mga effects dito ay hindi kayo mamomroblema dahil i-compile ko sila at i-share ko po lahat-lahat sa description box para hindi na po kayo mahirapan kumuha nito.
So ganyan po siya pag pinlay natin. Nakita nyo ang ganda, di ba? So yan, medyo in-adjust ko na rin po yung kulay. Laruin nyo na lang po sa pag-activate ng chroma key. And hindi ako masyadong satisfied dito sa face ko. So chinus ko sa cropping yung circle. Then i-adjust na lang po natin. O di ba? Mas maganda po. So sa cropping marami po tayong shape. So piliin nyo lang po kung ano pong mas gusto nyo ron. Then next is gagawa po tayo ng eto ang pinakamaganda. Kung maaalala nyo yung face ni Iron Man, sa mata may nag-i-scan sa kanya. So eto po siya. So ang kailangan lang po natin dito ay yung bilog. Ayan. The rest na info, syempre ika-cut natin yan, cropping ulit. Kasi hindi po naman natin siya kailangan. So yung bilog lang po yung kailangan natin, kaya ika-crop natin para siya lang yung makita natin. Ayan, perfect. So yan, ilalagay po natin siya sa left eye po natin. Then i-blend po natin. Choose, ayan po, screen. Para mag-blend po siya sa kulay ng screen. Ayan po. Yan. So medyo konting adjust lang. Adjustment, let's choose adjustment. Then itodo po natin yung dalawa sa dulo. Ayan. Ayan na po siya kung makikita nyo. Next effect po guys ay sa ating eye scanner. Syempre pindutin natin yung key icon. Ang gagawin po nating effect dito ay pasusunurin natin yung eye scanner sa eyeball ng ating mata. So move po natin yung video, then i-move po natin yung scanner sa eyeball. Move yung video ulit, then i-move natin yung scanner. So susunod po yan sa output. Move yung video ulit, then sunod ang scanner. Dahan-dahan lang po. Move ang video, move ang scanner. So gagalaw po yung scanner kung saan po pumunta yung eyeball. Isunod lang po natin sa mata ko. So and so on and so on and so on. So ganyan po ang output natin. Kung saan po ako pumunta, tumingin, ay susunod yung scanner. Galing! Next guys ay magdadagdag po tayo ng iduduplicate po natin tong video ko dahil maigsing video lang po yung ginawa ko. So I advise kung kayo na po ang gagawa ay medyo habaan nyo po yung inyong video. So ako kinapi ko na lang para maging mahaba. Ayan. So kinat ko po siya sa gitna, yung first layer tsaka second layer. First part tsaka second part. So next is maglalagay po tayo ng ating syempre computer mode ni Jarvis. So paste, then blending. After ng blending ay i-adjust po natin yung kulay sa gusto natin. Then another one is ilagay rin po natin computer scanner ni Jarvis. Then blending ulit, choose screen, then syempre adjust po natin yung kulay para mas maging matingkad po ulit siya. Ayan, ganun din po yung isa. Ayan na po. At last is yung syempre another scanner. Lahat po yan guys ay makukuha nyo sa description box. Ipamimigay ko po sa inyo ng libre. So blending po ulit, choose screen, then let's adjust. Itodo po natin para mas maging makulay siya. So ayan po yung output natin. Next effect po guys, syempre hindi po ganyan ang kulay ng mukha natin kung nasa loob po tayo ng suit ni Iron Man. Medyo cool po ang color. So naglagay po tayo syempre ng background na color green. And syempre i-blend po natin para mag-blend po yung color sa mukha natin. So ayan po yung nangyari, medyo cool. Pero hindi ako satisfied sa kulay kaya ginawa kong mas cooler. Ayan po ang blue na pinili natin. So next part naman po tayo ay maglalagay tayo ng yellow background. Bakit po tayo maglalagay nito? Para magkaroon ng konting init or reflection yung kulay ng computer scanner sa mukha natin. So ayan po. Then adjust na lang po natin sa opacity hanggang sa makuha po natin yung saktong kulay na gusto natin. And lagyan natin ng in animation na fade para ang pasok niya ay dahan-dahan lang, hindi biglaan. Next, lagyan rin po natin ng in animation na fade yung tatlong syempre computer scanner. Yan, in animation. Lagyan natin fade at last one yung isa
put natin ng in animation din. In animation then fade. Lahat po sila ay merong in animation. Para yung pasok po ay smooth na smooth yung pasok niya. And lagyan na lang po natin ng mga sound effects, then tapos na po tayo. Ayan guys, panibagong kaalaman na naman ang natapos natin sa video na to at dito sa channel na to. Siyempre lahat tayo kaya na natin maging Iron Man. Siyempre suit pa lang, di ba? Pamatay na. So guys, sana magawa nyo lahat yan ng tama, maging maayos. Sana kung may question kayo ay don't hesitate, mag-comment lang kayo on the comment section below. And this is Migz saying practice makes everything perfect. Keep safe, stay healthy, cause Migz Media TV cares for you. Yes, this is Migz saying practice makes everything perfect. Stay at home and watch Migz Media TV. Now, I am signing off. Peace, bro.